Hi guys! Welcome back sa aking channel, and for this video, maiba naman po, magluluto naman po tayo. So, ang tutorial po natin is pagluluto naman ng kamote chips. So, paano nga ba tayo magluluto ng kamote chips? So, ito po is easy ingredients lamang, and talagang magugustuhan ng inyong mga chikiting dyan, and kahit kayo po magugustuhan nyo ito, and para sa akin po, masarap siya talaga. So, kung interesado ka po sa video na ito, manood ka po hanggang dulo. And kung bago ka sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-like and subscribe and click the notification bell para lagi kang ma-update pag may mga bago ka pong i-upload na video. So, tara na po, simulan na natin ang video na ito. Masarap. Parang rice. Ang kuha lang. Rice.
So guys, ayun lamang po, ganun lamang po ka-simple and kadali ang paggawa ng kamote chips. So, pwede po yung hiwain ng ganun sa fries para mas maganda and maging kamote fries na siya guys. So, ayun, napaka dali lamang talaga po ng mga ingredients guys. So, ayan. Yung 1 kilo is marami na yung magagawa. So, itry nyo na. And kung nagustuhan nyo po ang video na ito, huwag kalimutan i-like. And kung may katanungan kayo dyan or gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba and babasahin ko po yan. And hanggang dito na lamang po ang video na ito. Maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta and nanonood. Magkita-kita po tayo sa susunod ko pang video. Mag-iingat kayong lahat. God bless and bye!